Hello mga Yinyans. Mga Yinyans, yan si Bayray. Ayan, ang taas ng kurtina na kinabit niya. Ayan mga Yinyans, nakapatong siya sa scaffolding. Yan, dahan-dahan lang, Bayray. Ingat. Kasi mataas yan. Ilang patong na scaffolding yan? Mga 3 patong na scaffolding. Ayan si Bayray, kinakabit niya ang kurtina. Ayan mga Yinyans, tingnan natin si Bayray. Dahan-dahan lang Bayray. Ayan, apak dito, apak doon. Yan, parang si Bayray, nasa pelikula. Si Bayray sanay sa yan, sanay sa mga ganyang sitwasyon yan. Kasi veterano na yan si Bayray. Yan. Yan ang veterano sa FXD concept. Yan mga Yinyans, yan ang curtain installation by FXD concept. Ayan naman si Bro Rolly. Yan yung kinabit ni Bayray sa taas na naayos niya ni Bro Rolly. Yan. Yung lugar pa nito mga Yinyans is sa bandang Murong, Bataan. Nag-install kami ng kurtina sa isang bahay. Ayan yung naman yung share. Yan. Ganyan lang siya. Kita sa loob, kita sa labas kasi manipis lang siya yung share. Yan. Ito naman yung total blackout. Sa second floor naman ito. Sa second floor ng bahay. Yan. May panali siya. Yung total blackout na kurtina, yun yung hindi ka kita sa loob pag tingnan mo sa labas. Yan yung total blackout. Yan, may panali siya, nakatali. Yan yung share ulit. Sa kwarto naman ito. Yung share kanina sa baba yon, ito naman sa kwarto sa taas. Yan mga Yinyans, pinaplan siya ni Bayray. Yan mga Yinyans, yung share na isfold. Isfold curtain. Yan, ito naman yung blinds. Yan. Yan, nakakabit yan yung blinds sa may bandang hagdanan. Yan, yung blinds. May blinds din sa kabila. Ayan na yung ito na yung mahabang kurtina. Yan. Ito na yun. Ito yung curtain installation by FXD concept. Yan, mga Yinyans. Ito naman yung share sa baba. Yan. Yan yun mga Yinyans. Yan yung design at klase ng tela na kinabit namin sa may Murong, Bataan. Ayan naman si Rolly, inaayos niya yung ayan, steamer, bubuhatin ko kasi syempre magpuplantsa si Bayray, kaya bubuhatin ko yan. Ngayon, ito na yan yung sa kwarto naman ito, sa kwarto sa baba, yung total blackout na design naman ng kortina. Yan mga Yinyans. Ito yung sa isang kwarto. Yan.
Yun mga yinyans. Curtain installation namin sa may Murong Bataan. Ayan. Ayan si Bayray, hinila niya yung blinds. Yan yung blinds sa bandang ano yan, sa bandang hagdanan. Ayan. Ito yung pinakita na kanina. Ayan, si Bayray. Bababa niya yan. Bababa ni Bayray yan. Mabait yan si Bayray. Ayan. Yan tumatawa pa yan mabait yan si Bayray. Ayan. Tapos akyat pa. Ayan. Yan mga yinyans. So mga yinyans, yan po yung course installation namin sa may Murong Bataan. Ayan na po yung kurtina. Okay mga yinyans, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, keep safe, and bye bye mga yinyans.